Ako na lang, tatlong salitang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko tuwing naaalala kita. Ako na lang ang natira, ako na lang ang lumalaban, ako na lang ang may hawak ng mga alaala nating dalawa. Dati may tayo, dati may kasama ako sa bawat pangarap. Ngayon ako na lang ang humaharap sa mga araw na puno ng katahimikan at tanong na walang sagot. Ako na lang ang nagbubukas ng umaga nang walang mensahe mula sa'yo. Ako na lang ang umiinom ng kape na dati nating pinaghahetian. Ako na lang ang tumatawa sa mga biro na dati ay ikaw ang unang nakakaintindi. Ang mga simpleng bagay na minsang nagpangiti sa akin ay ngayon nagpapaalala na wala ka na. At sa bawat paalala, mas ramdam ko na ako na lang talagang naiwan. Hindi ko ginustong umantong sa ganito, hindi ko pinangarap na magising isang araw na wala ka na sa plano ko. Pero eto ako ngayon, pinipilit maging matatag kahit sa loob-loob ko ay pagod na pagod na. Ako na lang ang umaasa noon, ako na lang ang naghihintay hanggang sa dumating ang araw na napagtanto kung ako na lang pala ang lumalaban para sa isang relasyong matagal mo na binitawan. Ako na lang ang humihingi ng paliwanag na hindi na ibibigay. Ako na lang ang nagtatanggol sa'yo kahit wala ka na. Sinasabi ko sa sarili ko na baka may dahilan ka, baka kailangan mo lang ng oras. Pero habang lumilipas ang mga araw, unti-unting nagiging malinaw ang lahat. Hindi ka na babalik at ako na lang ang kailangang maghilom. Masakit aminin pero sanay na akong maging ako na lang. Sanay na akong matulog nang may mabigat sa dibdib. Sanay na akong umiyak sa mga oras na walang nakakakita. Sanay na akong magpanggap na okay kahit hindi. Dahil kung may natutunan man ako sa pagkawala mo, iyon ay ang kakayahang tumayo kahit mag-isa. Ako na lang ang magpapatuloy, ako na lang ang pipili sa sarili ko. Sa pagkakataong ito, matagal kitang inuna, matagal kong isinantabi ang sarili ko para sa'yo ngayon. Panahon na siguro para ako naman, hindi dahil galit ako, kundi dahil pagod na akong masaktan. Hindi dahil ayaw na kitang mahalin, kundi dahil kailangan ko nang mahalin ang sarili ko. Darating ang araw na hindi na masakit ang mga alaala.
Ako na lang, oh, pero hindi na bilang taong iniwan, kundi bilang taong natutong tumayo. Ako na lang pero mas buo, mas matatag at mas handang magmahal muli. Sa tamang tao, sa tamang panahon, at higit sa lahat, sa sarili ko. Bitaw kahit masakit, tatlong salita na matagal kong kinatakutan. Pero ngayon ay unti-unti ko nang tinatanggap. Hindi madaling bitawan ng isang taong minahal mo ng buong buo. Hindi madaling sabihin sa sarili na tapos na, lalo na kung puso mo pa rin ang kumakapit. Pero minsan kahit gaano kasakit, kailangan mo nang bumitaw para hindi ka tuluyang maubos. Matagal kitang hinawakan, kahit ramdam kong unti-unti ka nang lumalayo. Pinilit kong intindihin ang mga pagbabago mo, ang pananahimik mo, ang mga sagot mong wala ng lambing. Sabi ko sa sarili ko, baka pagod ka lang, baka may pinagdadaanan ka. Pero sa bawat araw na lumilipas, mas malinaw kong nakikita. Ako na lang ang nandito, ako na lang ang lumalaban. Bitaw kahit masakit, dahil mas masakit ang manatili kung ikaw na lang ang nagmamahal. Mas masakit ang maghintay sa isang taong hindi na sigurado. Mas masakit ang magpanggap na okay lang, kahit gabi-gabi kang umiiyak. Dumating ako sa puntong tinanong ko ang sarili ko kung hanggang kailan ko kayang tiisin ang ganitong klaseng pagmamahal. Yung kulang, yung tahimik, yung parang may hinahabol kang ayaw namang magpahuli. Hindi kita binitawan dahil hindi na kita mahal. Sa totoo lang, mahal pa rin kita hanggang ngayon. Pero napagod na akong masaktan, napagod na akong umasa sa mga salitang hindi na sinusuportahan ng gawa. Napagod na akong piliin ka, kahit malinaw na hindi mo na ako pinipili. Kaya kahit masakit, pinili kong bumitaw. Bitaw kahit masakit, dahil kailangan kong iligtas ang sarili ko. Matagal ko nang isinantabi ang sariling damdamin para lang hindi ka mawala. Tinanggap ko ang kakulangan mo, ang paglayo mo, ang mga gabing wala ka. Pero ngayon, napagtanto ko na hindi ko kailangang magmakaawa para mahalin. Hindi ko kailangang magtiis sa relasyong ako lang ang nagbibigay. Sa bawat alaala natin, may kurot pa rin sa dibdib. May
mga sandaling gusto kong bumalik. Gusto kong hawakan ulit ang kamay mo. Gusto kong marinig ulit ang boses mo. Pero alam kong kapag bumalik ako, babalik din ang sakit. At ayokong ulitin ang pagkakamaling iwan ng sarili ko para sa isang taong hindi kayang manatili. Bitaw kahit masakit, dahil may mga pagmamahal na hindi talaga para sa atin. May mga taong dumarating para turuan tayo ng aral, hindi para manatili habang buhay. At ikaw, isa ka sa mga aral na hindi ko makakalimutan. Tinuruan mo akong magmahal, pero tinuruan mo rin akong masaktan at bumangon. Ngayon, unti-unti kong binubuo ang sarili ko. Hindi pa ako buo, hindi pa ako okay palagi. May mga araw na mahirap pa rin, may mga gabing ikaw pa rin ang iniisip ko. Pero sa bawat araw na pinipili kong wag bumalik, mas nagiging malinaw sa akin na tama ang desisyon kong bumitaw. Bitaw kahit masakit, dahil darating ang araw na magpapasalamat ako sa sarili ko. Darating ang panahong masasabi kong kaya ko pala, na hindi ko kailangang manatili sa isang kwentong ako lang ang sumusulat. At kapag dumating ang tamang tao, dadalhin ko ang aral na iniwan mo, na ang pagmamahal hindi dapat ipinaglaban mag-isa. Hanggang dito na, tatlong salita na lang ang bumagsak sa puso kong nagdurusa. Tila ba nagwakas na rin ang lahat ng pangarap at pagmamahalan natin. Hanggang dito na, sabi ng puso mo noon. Sa isang huling halik at yakap, at hindi ko na alam kung paano haharapin ang katotohanang iniwan mo ako sa gitna ng dilim ng gabi. Ang bawat alaala mo'y patuloy na bumabalik, pero ngayon ay nagdudulot lang ng sakit, hindi ng saya. Naaalala ko pa noong una tayong nagkita, ang bawat ngiti mo'y nagbigay liwanag sa madilim kong mundo. Ang bawat kumusta ka mo no ay parang musika sa tenga ko. Ngunit habang lumilipas ang panahon, natutunan kong ang pagmamahal ay hindi palaging sapat para manatili ang dalawang taong magkasama. Hanggang dito na ang mga pangako natin na dati tila walang hanggan ay unti-unting naglaho, parang ulap na hinahaplos ng hangin. Hanggang dito na, at nararamdaman ko ang bigat ng bawat hakbang na ginagawa ko. Ngayon ang bawat umaga ay parang paalala na wala ka na sa tabi ko. Ang mga halakhak natin noon ay naging alaala na lang, at ang bawat mensahe
mensahe mo ay nagiging kirot sa dibdib. Hanggang dito na, sabi mo, at wala akong magagawa kundi tanggapin ang bawat salita, bawat halik at bawat paalam na iniwan mo. Hindi ko maitatanggi na masakit na mawala ang isang tao na dating pinangarap mong makasama habang buhay. Hanggang dito na, at ako'y nag-iisa, naglalakad sa mga alaala nating magkasama. Natutunan kong ang pagmamahal ay hindi palaging nasusukat sa dami ng panahon na magkasama tayo, kundi sa aral na iniwan ito. Hanggang dito na, at natutunan kong ang bawat pag-ibig, gaano man ito kalakas, ay may hangganan. Ngunit sa kabila ng lahat, natututo akong bumangon. Hanggang dito na, pero hindi ibig sabihin ay hanggang dito na rin ang aking buhay. Ang bawat sugat na iniwan mo ay unti-unting nagiging lakas. Natututo akong mahalin ang sarili ko at tanggapin ang bawat paalam at pangungulila. Hanggang dito na, at salamat sa iyo. Natutunan kong ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang para sa iba, kundi para sa sarili. Hanggang dito na, ngunit sa bawat patak ng luha, natutunan kong maghilom, natutunan kong ituloy ang buhay. At kahit iniwan mo ako, natutunan kong ang puso ko ay kayang magmahal muli. Ang bawat alaala mo ay nagtuturo sa akin ng lakas at tapang na hindi ko inakalang mayroon ako. Hanggang dito na, at sa huli, natutunan kong ang bawat paalam ay simula ng bagong kabanata. Isang pagkakataon upang muling magmahal at muling maniwala sa buhay. Hanggang dito na, tatlong salita lang, ngunit sapat na upang guhin ang lahat. Ngunit sa dulo ng lahat ng sakit at pangungulila, natutunan kong ang bawat pagtatapos ay simula ng isang mas maliwanag na bukas. Hanggang dito na, ngunit ang puso ko'y patuloy na lalaban, patuloy na magmamahal, at patuloy na babangon. Hindi ka na tatlong salitang mabigat, kahit tahimik lang binibigkas. Hindi ka na yung taong hinahawakan ko sa tuwing natatakot ako. Hindi ka na yung tinatakbuhan ko kapag pagod na ako sa mundo. Hindi ka na yung boses na nagpapakalma sa gabi, at kahit pa ulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, natanggap ko na may parte pa rin ng puso ko na nahuhuli sa salita. Hindi ka na. Dito sa umaga kong gising na gising, pero kulang, wala na ang simpleng ingat ka. Wala na ang tanong kung kumain na ba ako dati. Sapat na ang maliliit na bagay para gumaan ang araw ko.
Dahil alam kong may naghihintay ngayon. Kahit anong pilit kong punuin ang oras, ramdam kong may kulang. Ikaw yun na hindi na bumabalik. Hindi ka na katabi ko sa mga panahong kailangan kita. Hindi ka na kasama sa mga plano kong dati. Ay siguradong may tayo. Ang mga pangarap na minsan nating binuo ay naiwan sa gitna. Parang kwentong hindi tinapos. Hindi ka na pero andito pa rin ang alaala mo. Tahimik pero matindi, parang sugat na matagal nang naghihilom. Pero masakit pa rin kapag nahawakan. Minsan, tinatanong ko ang sarili ko kung kailan ka nagsimulang mawala. Kung may sandali bang dapat kong napansin, kung may salitang hindi ko nasabi, o kung may pagkukulang akong hindi ko naitama. Pero habang tumatagal, mas nauunawaan ko na may mga taong umalis kahit wala kang ginawang mali. May mga relasyong nagtatapos kahit totoo ang pagmamahal. Hindi ka na at masakit tanggapin na hindi sapat ang magmahal lang. Hindi pala sapat ang pag-unawa, ang pagtitiis, ang pagbibigay. Dahil kung isa lang ang patuloy na lumalaban, mauubos talaga siya at ako. Unti-unti akong naubos, kakahintay na bumalik ka sa dating ikaw. Sa ikaw na pinili ako, sa ikaw na nanatili. Hindi ka na yung taong minahal ko noon, at mas masakit yun kisa sa mismong pagkawala mo. Dahil mas madali sanang tanggapin kung masama ka, kung may galit, kung may dahilan para itigil ang lahat. Pero wala, nagbago ka lang, at sa pagbabago mo naiwan akong naghahanap ng taong hindi na babalik. Sa bawat araw na lumilipas, tinuturuan ko ang sarili kong tanggapin ang katotohanan. Hindi ka na babalik, hindi ka na magiging tulad ng dati, at okay lang yon kahit masakit. Dahil kung may natutunan man ako sa pagkawala mo, iyon ay ang halaga ng sarili ko, na hindi ko kailangang ipilit ang sarili ko sa taong hindi na kayang manatili. Hindi ka na, pero hindi ibig sabihin ay wala na akong bukas. Unti-unti natututo akong mabuhay nang hindi umaasa sa alaala mo. Hindi pa madali, hindi pa buo, pero totoo ang bawat hakbang. May mga gabing mahirap pa rin, may mga sandaling ikaw pa rin ang naaalala ko. Pero hindi na ako bumabalik. Hindi ka na bahagi ng buhay ko, pero bahagi ka na naging pagkatao ko. Isa kang aral na dadalhin ko habang buhay, isang paalala na ang pagmamahal ay hindi dapat ipagpilitan, at ang sarili ay hindi dapat isinasakripisyo para sa maling tao. At balang araw kapag tuluyan na akong nakabangon, masasabi kong oo, hindi ka na at ayos lang. Dahil natutunan kong piliin ang sarili ko, natutunan kong magmahal ulit, hindi mula sa sakit kundi mula sa paghilom. Hindi ka na, pero ako buo na ulit. Hindi na tayo, sabi mo ng marahan. Parang simpleng
salita lang sa'yo. Pero sa'kin, parang gumuho ang mundo, isang pangungusap na sumira sa lahat ng pangarap. Akala ko sanay na ako sa sakit, akala ko handa na ako sa kahit anong mangyari. Pero walang handa sa salitang biglang bubura sa lahat ng tayo. Hindi na tayo parang walang bigat, parang hindi mo rin sinabing minahal mo ako noon, parang hindi mo rin hinawakan ang kamay ko at sinabing sabay nating haharapin ang mundo. Ngayon, iniwan mo akong mag-isa, hawak ang alaala, yakap ang katahimikan. Ikaw may lakas ng loob na umalis ako, naiwan sa tanong kung bakit ganito. Hindi na tayo paulit-ulit sa isip ko, habang tinitigan ko ang mga litrato nating dalawa. Mga ngitiring dati ay totoo, ngayon parang panlilin lang na lang. Kung hindi na tayo kailan pa nagsimula, saang parte ako hindi naging sapat, saang araw mo na pagdesisyonan na mas madali ang bumitaw kaysa lumaban. Sinubukan kong intindihin ka, sinubukan kong wagsisihin ang sarili, pero kahit anong gawin ko, ako pa rin ang umiyak sa huli. Hindi na tayo, sabi mo, pero bakit ako pa rin ang naghihintay? Bakit sa bawat tunog ng cellphone, umaasa pa rin akong ikaw yun? Kung hindi na tayo, bakit masakit pa rin? Bakit sa bawat daan, alaala mo ang kasama ko? Bakit sa bawat kanta, pangalan mo ang naririnig? Akala ko kapag sinabi mo yon, matatapos na rin ang lahat, pero simula pa lang pala yon ang sakit na araw-araw kong kailangang harapin ng mag-isa. Nang wala ikaw, hindi na tayo, pero dala-dala pa rin kita sa bawat hakbang, sa bawat paghinga. Parang multo ang alaala mo, hindi nakikita pero ramdam na ramdam. Sinubukan kong burahin ang mga mensahe, pero mas malinaw ka pa rin sa isip ko. Sinubukan kong umiti sa harap ng iba, pero sa loob, wasak na wasak pa rin ako. Kung hindi na tayo, sana sinabi mo agad. Sana hindi mo ako inayaang mangarap, sana hindi mo ako pinaniwala na may patutunguhan ang lahat ng ito. Dahil ngayon ako ang nagbabayad sa pagmamahal na akala ko'y totoo. Ikaw nakalaya na, ako natutong mabuhay sa sugat. At balang araw, kapag tinanong nila kung minahal ba talaga kita, sasabihin kong oo, kahit masakit, kahit iniwan mo akong ganito. Hindi na tayo, pero hindi ko ikakaila na minsan naging tayo. At kahit na uwi sa wala, minahal pa rin kita ng buo.
salita lang, pero parang bagyong pumutok sa puso kong dati puno ng pagmamahal. Ikaw ang wala, at sa bawat sandali na hindi kita kasama, nararamdaman ko ang puwang na iniwan mo. Isang kawalan na kahit anong gawin ko, hindi mapupunan ang mga araw na dati puno ng saya at tawa ay ngayo'y tahimik, puno ng alaala at pangungulila. Ikaw ang wala, at sa bawat paghinga ko, nararamdaman ko ang bigat ng iyong pagkawala. Naalala ko pa ang mga sandaling magkasama tayo, ang bawat yakap mo, bawat halik, bawat titig mo sa akin ay tila ba nakaukit sa puso ko. Ngunit ngayon, ikaw ay wala. Ikaw ang wala sa tabi ko, ikaw ang wala sa mga pangarap na binuo natin. Ang bawat plano natin sa kinabukasan ay parang bulan na naglaho, at ang puso kong dati masaya ay ngayo'y nagdurusa. Ikaw ang wala, at sa bawat tanong ko sa sarili ko, paulit-ulit ang sagot, wala ka na. Hindi ko maipaliwanag ang sakit na nadarama ko. Ikaw ang wala, at ang mundo ko ay nagbago sa sandaling iniwan mo ako. Ang bawat halathak na dati nagmumula sa ating mga labi ay ngayon nagiging alaala lamang ng nakaraan. Ang mga salita mong mahal kita ay ngayo'y eko na lang na walang kasiguraduhan. Ikaw ang wala, at sa bawat mensahe mo noon na ininimba ko sa puso ko, ngayon ay tila ba walang silbi. Wala ka na, at natutunan kong ang pagkawala ng isang tao ay hindi madaling tanggapin. Ngunit sa kabila ng lahat ng kirot at pangungulila, natututo akong magpatuloy. Ikaw ang wala, ngunit hindi ibig sabihin ay wala na rin akong dahilan para bumangon. Sa bawat patak ng luha, natutunan kong mahalin ang sarili ko at tanggapin ang kawalan mo. Ikaw ang wala, ngunit ang alaala mo ay nagtuturo sa akin ng lakas at tapang. Natutunan kong ang tunay na pagmamahal ay hindi palaging nauuwi sa pagkakaroon ng kasama, kundi sa pagtanggap at pagpapahalaga sa sarili. Kahit wala ka, ikaw ang wala, at sa bawat araw na lumilipas, natututo akong unti-unting bitawan ng sakit. Natututo akong yakapin ang bukas na walang pangako mula sa iyo. Ikaw ang wala, ngunit salamat sa iyo dahil sa pagkawala mo. Natutunan kong ang puso ko ay kayang magmahal muli. Ang bawat sugat na iniwan mo ay nagiging aral, at ang bawat pangungulila ay nagiging inspirasyon para maging mas malakas. Sa huli, ikaw ang wala, tatlong salita lang pero sapat na upang baguhin ang lahat. Ngunit sa kabila ng lahat, natutunan kong ang pagkawala mo ay hindi katapusan, kundi simula ng bagong pag-asa. Ikaw ang wala, at kahit iniwan mo ako, ang puso
Iniwan mo ako sa umagang tahimik. Walang sigaw, walang galit, walang paliwanag. Tanging bakas ng yakap mo sa unan, at amoy ng alaala sa kwarto kong wasak. Akala ko panaginip lang ang lahat. Napagising ko, andyan ka pa rin. Pero ang katotohanan mas masakit, mas malinaw, mas malamig kaysa hangin. Sabi mo noon, ako ang pahinga mo, ako ang uuwian mo kahit pagod ka na. Bakit ngayon ako ang iniwan mong tanong, at ikaw ang sagot na ayaw nang bumalik pa? Iniwan mo akong kausap ang sarili. Sa salamin, tinatanong kung kulang ba ako, kung saan ako nagkamali sa pagmamahal na buong buo kong ibinigay sa'yo. Iniwan mo ako sa gitna ng pangako na hindi mo man lang sinubukang ayusin. Mas pinili mong takasan ang problema kaysa harapin ang pusong sugatan ko. Habang ikaw unti-unting lumalayo, ako naman lalong lumalapit sa sakit. Paulit-ulit kong binabalikan ang alaala, umaasang may mababago kahit wala na. Sa bawat gabi, iniisip kong baka bumalik ka, na baka isang araw maalala mo rin ako, na maalala mo kung paano kitang minahal, kahit kapalit ay sarili kong pagkawasak. Pero habang lumilipas ang mga araw, mas lalo kong naunawaan ang lahat, na ang iniwan kailangang matutong tumayo kahit nanginginig, kahit sugatan. Iniwan mo ako na may hawak na tanong na kailanman ay hindi mo sasagutin. Minahal ba talaga ako o sandali lang, o naging pahinga lang ako sa lungkot mo noon? Kung totoo ang lahat ng sinabi mo, bakit ganito kabilis akong napalitan? Bakit ako ang nagdurusa hanggang ngayon, samantalang ikaw masaya na agad? Iniwan
na may mga taong dumarating lang para turuan kang masaktan at magpatuloy. At kung sakaling marinig mo ang kantang ito, sana maalala mo kung sino ako sa'yo noon. Hindi bilang sakit, hindi bilang pagkakamali, kundi bilang taong nagmahal ng totoo. Iniwan mo ako, oh, masakit pa rin. Pero sa paglipas ng panahon, matututo rin na kahit iniwan mo ako sa dilim, matutunan kong maging ilaw sa sarili ko. Sa bawat pagbatak ng luha, may kasamang alaala. Hindi sila hiwalay, parang kambal na ayaw magbitaw. Kapag pumikit ako, bumabalik ka. Saan yung akala ko'y nalimutan ko na? Pero sa katahimikan ng gabi, doon ka pinakamaingay. Kasama ng luha na pilit kong pinipigilan. At alaala mong ayaw akong tantanan. Luha at alaala ang naiwan mo sa akin. Walang yakap, walang paliwanag, walang kahit anong makakapagpatahan sa pusong matagal ng sugatan. Akala ko kapag umiyak ako nang umiyak, maubos din ang sakit. Pero habang tumatagal, mas dumadami lang ang alaala. Naalala ko kung paano kang umiti, kung paano mo sabihin ang pangalan ko, na para bang ako lang ang mahalaga, na para bang walang bukas, na walang tayo. Ngayon, ang mga ngiting yon ay parang multong bumabalik. Hindi para pasayahin ako, kundi para ipaalala kung ano ang nawala. Sa bawat sulok ng kwarto, may bahagi ka pa rin. Sa bawat oras na tahimik, naroon ka, walang paalam. Luha ang naging wika ko kapag wala na akong masabi. Dahil kahit anong salita, hindi sapat para ilarawan ang sakit. Luha at alaala, paulit-ulit sa umaga, sa gabi. Sa pagitan ng mga oras,
Kahit pilitin kong maging matatag, may sandaling bibigay at iyak. Hindi dahil mahina ako, kundi dahil totoong minahal kita. At ang totoong pagmamahal may kasamang totoong sakit kapag nawala. May mga araw na akala ko okay na kaya ko nang umiti nang hindi ka iniisip. Pero sapat lang ang isang kanta, isang lugar, isang amoy, para bumalik ang lahat at muling magpatulo ng luha. Kasabay ng alaala mo, hindi kumukupas. Tinanong ko ang sarili kung kailan matatapos, kung kailan ako titigil sa ganitong kalagayan. Pero paano mo tatapusin ang isang bagay na hindi naman ikaw ang nagsimula? Paano mo bibitawan ang alaala na minsan mong pinanghawakan, na minsan mong inasahan, na magiging panghabang buhay? Luha at alaala ang nagturo sa'kin na hindi sapat ang magmahal lang. Kailangan mo ring matutong bitawan kapag ikaw na lang ang lumalaban. Hindi madali, hindi mabilis, pero unti-unti kong natututunan na hindi habang buhay ay dapat kang umiyak sa maling tao. At balang araw, kapag natuyo na ang luha at ang alaala'y hindi na masakit, maaalala pa rin kita, pero hindi na bilang sugat, kundi bilang bahagi ng kwento na nagturo sa akin ng aral, na minsan kailangan mong masaktan para matutong piliin ang sarili. Luha at alaala, oo, sila ang iniwan mo sa akin. Pero sa gitna ng sakit, dito rin ako natutong tumayo. Na kahit may luha pa rin sa mata, may lakas na rin sumabay sa alaala, hanggang sa dumating ang araw na hindi na ako iiyak kapag naalala ka. Luha ko lang ang natira sa'kin. Pagkatapos mong umalis, wala nang paliwanag, wala nang yakap na magpapatigil sa panginginig ng dibdib ko. Sa bawat gabing tahimik, luha ko lang ang saksi sa sakit na pilit kong tinatago sa umaga. Akala ko kaya ko, akala ko lilipas agad, pero bawat patak ng luha ay paalala na minahal kita ng totoo, at nasaktan ako ng buong buo.
Luha ko lang ang bumubuo sa mga salitang hindi ko na nasabi. Mga tanong na hindi mo na sinagot, mga pangakong hindi mo na tinupad. Tuwing sinusubukan kong umiti sa harap ng iba, ramdam kong may bigat sa likod ng bawat ngiti, bigat na tanging luha ko lang ang nakakaramdam. Kapag ako na lang mag-isa dito, ko natutunang may mga sakit pa lang hindi kailangang ipagsigawan, dahil sapat ng tahimik na pag-iyak. Sa tuwing ipipikit ko ang mga mata ko, bumabalik ang mga alaala. Hindi ko man gustuhin, kusa silang dumarating mga sandaling masaya, mga yakap na akala ko'y panghabang buhay. Doon ako mas nasasaktan sa alaala ng ikaw na minsang pinili ako, tapos biglang hindi na. Luha ko lang ang kasama ko habang tinatanggap na ang lahat ng yun ay bahagi na lang ng nakaraan. Maraming beses kong tinanong ang sarili ko kung saan ako nagkulang, kung bakit hindi sapat ang lahat ng ibinigay ko. Sinubukan kong ayusin ang mga bagay, kahit ako na lang ang lumalaban, pero sa huli napagod din ang puso ko. Hindi dahil ayaw na kitang mahalin, kundi dahil hindi ko na kayang ipagpatuloy ang pagmamahal na ako lang ang may hawak. Luha ko lang ang tumulong sa'kin para mailabas ang sakit. Hindi siya kahinaan kundi ebidensya na totoo ang naramdaman ko. Sa bawat patak, unti-unti kong inilalabas ang bigat na matagal kong kinimkim. Masakit to, pero kailangan, dahil kung hindi ko iiyak ang sakit, dadalhin ko siya habang buhay. At ayokong maging taong puno ng sugat na hindi naman naalagaan. May mga gabing akala ko tapos na okay na ako, pero bigla na lang may tutugtong na kanta, may amoy na magpapaalala sa'yo at babalik na naman ang luha. Doon ko naintindihan na ang paghilom ay hindi diretso, may atras, may balik, may paulit-ulit. At okay lang, hindi ibig sabihin oo na mahina ako. Ibig sabihin lang nasaktan ako ng malalim. Luha ko lang ang naging pahinga ko noong wala na akong masandalan sa gitna ng sakit. Natutunan kong makinig sa sarili ko, natutunan kong tanggapin na hindi lahat ng minahal ay mananatili. At kahit masakit, hindi ko pagsisisihan ang pagmamahal ko sa'yo, dahil minahal kita sa abot ng kaya ko, at yun ang mahalaga. Darating ang araw na hindi na luha ang una kong gagawin kapag naalala kita. Darating ang panahong ang alaala mo ay hindi na masakit kundi tahimik na lang. Hindi ko minamadalay ang sarili ko, hinahayaan kong maramdaman ang lahat, dahil alam kong sa dulo ng pag-iyak may paghilom na naghihintay. Luha ko lang ang natira, pero sapat na yon para magsimula ulit. Sapat na yon para linisin ang sugat, para palayain ang puso. At kapag dumating ang araw na wala ng luha, kapag naala kita, alam kong handa na akong magmahal muli. Hindi mo
sakit, kundi mula sa lakas na binuo ko sa bawat patak ng luha ko lang. Mahal pa rin kita, kahit pilit kong itinatanggi, kahit araw-araw kong sinasabing tapos na, kahit ilang beses ko nang pinangako sa sarili na hindi na kita hahanapin sa bawat sulok ng mundo. Mahal pa rin kita, at iyon ang pinakamahirap aminin, dahil ibig sabihin noon ako pa rin ang talo. Ikaw nakalakad na palayo, ako nakatigil pa rin sa lugar kung saan ka umalis. Mahal pa rin kita sa mga bagay na walang saysay, sa kape na hindi ko na kayang inumin ng mag-isa, sa mga kantang dati nating sabay kinakanta. Ngayon hindi ko na matapos nang hindi umiyak, sa mga lugar na minsan nating tinawanan na ngayon'y parang libingan ng mga alaala. Bawat hakbang ko may bakas ka pa rin, kahit matagal ka nang wala. Sinubukan kong ipilit ang paglimot, tinanggal ko ang mga larawan, binura ang mga mensahe, tinuruan ang sariling tumawa kahit hindi totoo. Pero mahal pa rin kita sa katahimikan, sa mga gabing walang kausap kundi ang kisame, sa mga dasal na hindi ko na alam kung kanino. Doon tahimik kong inaamin na mahal pa rin kita kahit masakit. Mahal pa rin kita kahit alam kong mali, kahit alam kong wala na akong babalikan. Hindi na kita hinihintay, hindi na rin umaasa, pero mahal pa rin kita sa paraan ng paghinga na kahit hindi mo namamalayan. Ikaw pa rin ang laman ng bawat buntong hininga, at sa bawat pagod na araw ikaw pa rin ang pahingang hinahanap ng puso. Tinatanong ko ang sarili kung hanggang kailan ako mananatiling ganito, kung kailan ko matututunang piliin ang sarili, kung kailan ko kayang bitawan ng ikaw. Pero sa bawat tanong, isa lang ang sagot, mahal pa rin kita kahit ayaw ko na, kahit alam kong mas maigi nang tumigil, kahit alam kong wala na talaga. Mahal pa rin kita sa mga alaala, hindi na sa mga pangarap, hindi na sa mga planong sabay nating binuo, kundi sa kung sino ka noon sa buhay ko. Sa taong nagbigay ng saya at sakit, na nagturo sa'kin kung paano magmahal, at kung paano rin masaktan ng sobra, na halos makalimutan ko na ang sarili. Kung sakaling dumating ang araw na
may magtanong kung mahal pa rin kita. Hindi ko na itatago ang sagot, hindi na rin ako mahihiya. Sasabihin kong oo, mahal pa rin. Hindi dahil gusto kong bumalik, kundi dahil totoo ang naging damdamin. Kahit panandalian lang sa'yo, at kung sakaling makita kitang masaya sa piling ng iba sa mundong wala ako, pipilitin kong umiti kahit masakit. Pipiliing hindi na manggulo, dahil mahal pa rin kita sa paraang tahimik, sa paraang hindi na humihingi. Mahal pa rin kita, pero sapat na minahal kita kahit hindi mo na ako mahal. Pangakong napako na ang naiwan sa akin, mga salitang minsang pinaniwalaan, mga pangakong binitawan mo ng madali, na parang hindi kailanman naging totoo. Na parang hindi mo sinabing ako ang pipiliin. Sa gitna ng lahat ng pwedeng mangyari, ngayon ang mga pangakong iyon ay parang pako sa puso kong hindi na maalis. Naalala ko pa kung paano mo sabihin na hindi ka aalis. Nalalaban ka na kahit magulo ang mundo, kami pa rin ang uuwian mo. Pangakong napako na lang pala ang lahat, dahil sa unang pagkakataong naging mahirap. Mas pinili mong bumitaw kaysa hawakan ang kamay kong nanginginig. Pangakong napako na ang bawat plano, bawat pangarap na sabay nating binuo, mga pangalang pinili na natin para sa hinaharap, mga lugar na balak nating puntahan, ngayon isa na lang silang listahan ng mga bagay na hindi na mangyayari. At ako ang naiwan na sinusubukang tanggapin ang lahat. Hindi ko inakala na ganito kasakit ang umasa sa mga salitang binitiwan mo. Dahil hindi ko yon inisip bilang pangako lang, tinuring ko yon bilang kasiguraduhan. Kaya nang umalis ka, parang may hinugot sa loob ko. Wala kundi pati ang tiwala ko sa mga salita. Pangakong napako na ang nagturo sa akin na hindi lahat ng sinasabi ay totoo, na hindi lahat ng mahal kita ay handang tumagal. May mga taong magaling mangako, pero mahina kapag oras na ng paninindigan. At
kahit hindi dapat. Sa bawat gabing tahimik, naririnig ko pa rin ang boses mo. Paulit-ulit sinasabing, nandito lang ako. Habang wala ka naman talaga, ang pangako mo ang multong bumabalik. Hindi ikaw at mas masakit iyon, dahil mas mahirap kalimutan ang pangakong napako. Tinanong ko ang sarili kong, kasalanan ko ba? Kung masyado ba akong umasa? Kung masyado ba kitang minahal hanggang nakalimutan ko ang sarili? Pero hindi ko kasalanan ng maniwala, hindi ko kasalanan ng umasa. Ang kasalanan lang ay ang mangako ng hindi kayang panindigan. Pangakong napako na ang iniwan mo, pero dala-dala ko pa rin ang aral na sa susunod na magmahal ako, mas pakikinggan ko ang gawa kaysa salita. Mas pipiliin ko ang taong nananatili kaysa sa taong magaling mangako. Dahil ang pagmamahal hindi sinusukat sa dami ng sinabi. At kung sakaling balikan mo ako at sabihin mong nagkamali ka, hindi na ako galit, pero hindi na rin ako babalik. Dahil natutunan kong mahalin ang sarili sa gitna ng mga pangakong iniwan mo. Pangakong napako na, oo, pero ako unti-unti nang bumabago. Sa bawat una iniwan mo sa puso ko, unti-unti ko itong binubunot. Masakit, may sugat, may peklat, pero mas totoo ang paghilom. Dahil ang mga pangakong napako ay hindi dapat dahilan para manatiling wasak. Bagkus sila ang paalala na karapat-dapat akong mahalin ng buo. Sa dilim ko, doon ka pa rin bumabalik. Kahit pilit kong buksan ang ilaw ng paglimot, may bahagi pa rin ng gabi na ikaw ang laman. Sa dilim ko, doon ko mas nararamdaman ang bigat ng pagkawala mo. Kapag tahimik na ang mundo, kapag wala ng ingay na pwedeng pagtaguan ng sakit, doon lumalabas ang mga tanong, ang mga alaala, at ang mga salitang hindi na natin nasabi. Sa dilim ko, doon ko inaalala kung paano tayo nagsimula. Simple lang noon, walang komplikasyon, walang takot, isang ngiti mo lang. Sapat na para gumaan ang araw ko, hindi ko inakala ng parehong dilim na minsang naging saksi sa mga pangarap natin ang magiging kalungan ng luha ko. Ngayon sa dilim ko, malinaw pa rin ang tunog ng tawa mo kahit matagal ka nang wala. Kapag
nagsara ang mga mata ko, bumabalik ang mga sandaling akala ko'y panghabang buhay. Mga pangakong binitiwan sa ilalim ng bituin, mga yakap na nagsabing nandito lang ako. Sa dilim ko, doon ko napagtanto na ang mga salitang iyon ay hindi pala sapat para pigilan ang pag-alis. Na may mga pangakong maganda lang pakinggan sa umpisa, pero hindi kayang dalhin hanggang dulo. Sa dilim ko, doon ko tinanong ang sarili kung saan tayo nagkulang, kung kailan ka nagsimulang lumayo, at kung bakit hindi ko napansin agad. Sinisi ko ang sarili ko sa mga gabing hindi kita naintindihan, sa mga araw na baka kulang ang oras ko para sa'yo. Pero sa paglipas ng panahon, natutunan kong hindi lahat ng pagkasira ay kasalanan ng naiwan. May mga taong kusang nawawala kahit gaano mo pa sila mahalin. Masakit ang dilim, pero dito rin ako natutong makinig sa sarili ko. Sa dilim ko, doon ko narinig ang boses ng pusong matagal ko nang binabalewala. Sinabi nitong pagod na siya, sugatan na siya, at kailangan na niyang magpahinga. Sa dilim ko, doon ko unang piniling unahin ang sarili ko. Hindi dahil galit ako sa'yo, kundi dahil kailangan ko nang mabuhay nang wala ka. Hindi madali ang maghilom sa dilim. May mga gabing akala ko okay na ako, tapos bigla na lang babalik ang sakit. Isang kanta, isang alaala, isang amoy, sapat na para bumagsak ulit ang mundo ko. Pero sa bawat gabing ganito, natututo akong tumayo, natututo akong yakapin ang sakit, hanggang sa hindi na siya ganun kasakit. Sa dilim ko, unti-unti kong tinanggap na hindi lahat ng mahalaga ay nananatili, na may mga taong dumarating para turuan ka kung paano magmahal, at kung paano rin masaktan. At ikaw, isa ka sa mga aral na hindi ko makakalimutan. Sa dilim ko, natutunan kong hindi ko kailangang kalimutan ka agad para makapagpatuloy. Kailangan ko lang tanggapin na tapos na ang kwento natin. Darating ang araw na ang dilim ay hindi na magiging kaaway. Darating ang panahong makakapaglakad na ako sa gabi nang hindi mabigat ang dibdib. Sa dilim ko ngayon nagsisimula ang paghilom. Hindi pa buo, hindi pa perpekto, pero totoo. Unti-unti, tahimik at para sa sarili ko. At kung sakaling maalala mo ako balang araw, sana maalala mo bilang taong nagmahal ng totoo. Hindi bilang anino sa dilim mo, kundi bilang liwanag na minsang nandoon sa dilim ko. Dito nagwakas ang sakit, at dito rin nagsimula ang lakas na hindi ko akalain.
Sa dulo lang, tatlong salita lang, ngunit parang sumpa sa puso kong nagmamahal at nagdurusa. Sa dulo lang pala nagtatapos ang lahat ng pangako at pagmamahalan natin, ang bawat halik, bawat yakap, bawat titig na dati puno ng pag-asa, ngayon'y tila ba naglaho sa hangin. Sa dulo lang, natutunan kong ang buhay at pag-ibig ay hindi palaging patas, at ang mga taong minahal natin ay minsan sa huli mawawala rin. Naalala ko pa noon na tayong nagkakilala, ang bawat ngiti mo'y nagbibigay saya sa mundo ko. Ang bawat kumusta ka mo noon ay parang musika sa tenga ko, at ang bawat halik mo'y init na pumupuno sa puso kong dati nagyayelo. Ngunit sa bawat paglipas ng araw, natutunan kong ang pagmamahal ay hindi palaging nagtatapos sa pagkakaroon ng masaya tayo. Sa dulo lang pala, mararanasan mo rin ang sakit ng pagkawala. Sa dulo lang, naramdaman ko ang bigat ng bawat pangungulila. Ang bawat halakhak natin noon ay nagiging alaala na puno ng lungkot. Ang bawat mensahe mo ay nagiging patalim na sumusukat sa puso ko. Sa dulo lang, natutunan kong ang pag-ibig ay minsang nagbibigay ng saya, ngunit nag-iiwan din ng kirot na mahirap limutin. Natutunan kong hindi lahat ng pangako ay mananatili, at ang bawat mahal kita ay hindi garantiya na mananatili ka sa buhay ng isang tao. Subalit sa kabila ng lahat, natutunan kong bumangon. Sa dulo lang, pero hindi ibig sabihin ay katapusan na rin ang aking buhay. Sa bawat patak ng luha at bawat hapdi ng puso ko, natutunan kong mahalin ang sarili ko at yakapin ang bagong pag-asa. Sa dulo lang, ngunit natutunan kong ang pagkawala ng isang tao ay pagkakataon para mas mapalalim ang pagmamahal sa sarili. Natutunan kong sa bawat pagtatapos may simula rin na naghihintay. Sa dulo lang, natutunan kong ang puso ko ay kayang maghilom. Natutunan kong magpatuloy kahit wala ka, at ang bawat alaala mo ay unti-unting nagiging inspirasyon para sa mas matibay na pag-ibig. Sa dulo lang, at kahit masakit, natutunan kong ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng taong minahal, kundi sa kakayahang bumangon pagkatapos ng bawat paalam. Sa dulo lang, tatlong salita lang, ngunit sapat na upang mag-iwan ng marka.
magkasama, kundi tungkol sa pagtanggap ng bawat karanasan. Masaya man o masakit, sa dulo lang natutunan kong ang bawat pagtatapos ay simula ng bagong pag-asa. At kahit may pagkawala, ang puso ko ay patuloy na magmamahal at papango. Sa huling tayo, wala nang sigawan, wala nang luha sa harap mo. Lahat ng iyak, nauna nang tumulo, bago pa man ako humarap sa'yo. Tahimik akong nakatingin habang unti-unti kang lumalayo, at sa bawat hakbang mo palayo, ramdam kong unti-unti ring nawawala ang ako. Sa huling tayo, napagtanto ko na hindi pala lahat ng laban ay dapat ipanalo. May mga pagkakataong ang pagbitaw ang tanging paraan para manatiling buo. Minahal kita nang walang tanong, nang walang kondisyon, nang walang takot. Pero sa huli ako lang pala ang handang manatili. Ikaw, handa nang umalis. Sa huling tayo, binalikan ko ang simula, kung paano tayo naging masaya, kung paano sapat na ang simpleng hawak kamay para gumaan ang buong mundo. Nakakatawang isipin na ang mga alaala noon ang mismong dahilan ngayon kung bakit napakahirap magpaalam. Hindi ko hiniling na maging perpekto ka, hindi rin kita hinawakan ng mahigpit. Ang hiling ko lang noon ay sabay nating ayusin kapag nasira. Pero sa huling tayo, mas pinili mong tapusin ang kwento kaysa ayusin ang mga pahina na pareho nating sinulatan. Sa huling tayo, doon ko nakita kung gaano ka na kalayo sa akin. Nasa harap pa rin kita, pero ramdam kong matagal ka nang wala. Ang mga mata mong dati puno ng lambing, ngayon puno na ng desisyon. At kahit masakit, wala na akong nagawa kundi tanggapin. Sa huling tayo, gusto kong sumigaw, sabihin ang lahat ng hindi ko nasabi. Gusto kong itanong kung minahal mo ba talaga ako. Naging pansamantala lang ba ako sa'yo? Pero pinili kong manahimik
Dahil minsan ang katahimikan ang pinakamarangal na paalam sa pagmamahal na hindi na ibabalik. Sa huling tayo, iniwan ko ang pag-asa. Hindi dahil ayaw ko na, kundi dahil kailangan ko nang piliin ang sarili sa unang pagkataon. Matapos ang lahat, iniwan ko ang mga pangarap nating dalawa at dinala ko na lang ang aral na hindi sapat ang magmahal kung ikaw na lang ang lumalaban. Umalis ka na walang lingon at ako'y nanatiling nakatayo. Hindi dahil matapang ako, kundi dahil wala na akong sa huling tayo. Doon ko natutunan na may mga taong dumarating, hindi para manatili, kundi para baguhin ka habang buhay. At kung sakaling maalala mo ako balang araw, sana maalala mo bilang taong nagmahal. Hindi bilang pagkakamali, hindi bilang sagabal sa kalayaan mo. Sa huling tayo, pinili kitang palayain kahit ang kapalit ay sarili kong sakit. Dahil kung tunay kitang minahal, kailangan kong hayaan kang umalis. Sa huling tayo, doon nagtapos ang lahat, pero doon din nagsimula ang paghilom ko. Hindi agad, hindi madali, pero unti-unti, araw-araw. Dahil kahit masakit ang huling tayo, mas pipiliin ko yon kaysa manatili sa relasyon. Ako na lang ang nagmamahal. Wala nang tayo, tatlong salitang hindi ko inakalang kayang bumura sa lahat ng pinanghawakan ko. Wala nang tayo, at sa sandaling binigkas ko yon sa sarili ko. Parang may parte ng puso kong tuluyang gumuho. Ang tayo na minsan ipinagmalaki ko, na minsan ipinaglaban ko, ngayon ay alaala na lang na masakit balikan. Hindi pala lahat ng pinagsamahan ay sapat para manatili ang dalawang tao. Minsan nangakong hindi bibitaw. Wala nang tayo sa mga umagang sabay tayong gumigising. Wala nang tayo sa mga gabing magkausap hanggang antukin. Wala nang tayo sa mga plano, sa mga pangarap, sa mga simpleng bagay na dati nagpapasaya sa akin. Ngayon bawat oras ay paalala na mag-isa na lang akong humaharap sa mundong dati mas magaan dahil kasama kita. Naalala ko pa kung paano natin buuin ang salitang tayo. Puno ng pag-asa, puno ng pangarap. Akala ko sapat na ang pagmamahal para malampasan ang lahat. Akala ko basta mahal natin ang isa't isa, kakayanin natin, pero ngayon malinaw na hindi pala ganon kasimple. Hindi
ipaglaban ng isang bagay na unti-unti mo nang binibitawan. Pinilit kong intindihin ang pananahimik mo, ang paglayo mo, ang pagbabago mo, hanggang sa dumating ang araw na napagod na rin ang puso ko. Napagod umasa, napagod masaktan, napagod magmahal mag-isa. Masakit aminin pero may mga sandaling sinisi ko ang sarili ko. Inisip ko kung kulang ba ako, kung may mali ba sa akin, kung sana mas naging ganito ako, mas naging ganyan. Baka may tayo pa rin, pero sa paglipas ng panahon, natutunan kong hindi lahat ng pagkawala ay kasalanan ko. Hindi lahat ng umalis ay dahil kulang ang naiwan. Wala nang tayo, at iyon ang katotohanan kailangan kong yakapin. Araw-araw, hindi madali, may mga gabing bumabalik ang sakit, may mga umagang mabigat pa rin ang dibdib. Pero unti-unti, natututo akong tanggapin na ang pagtatapos natin ay hindi katapusan ko. Bilang tao, may buhay pa rin akong kailangang ipagpatuloy kahit wala ka na sa kwento. Natuto akong mag-isa, natuto akong bumangon nang walang yakap mo, natuto akong tumawa kahit may kirot pa rin sa loob. At sa bawat araw na pinipili kong harapin ang realidad na wala nang tayo, mas nagiging malinaw sa akin ang halaga ng sarili ko. Nakarapat-dapat din akong piliin, mahalin at panindigan. Wala nang tayo pero hindi ko ikinakahiya na minsan naging tayo. Hindi ko ikinakahiya na minahal kita ng buo. Dahil kahit nasaktan ako, totoo ang pagmamahal ko, at sapat na yon para sabihin kong wala akong pinagsisisihan kahit masakit ang naging wakas. At balang araw, kapag tuluyan na akong maghilom, babalikan ko ang salitang tayo nang walang sakit. Hindi na bilang pangarap na hindi natupad, kundi bilang bahagi ng kwentong nagturo sa akin ng mahahalagang aral. Ng pag-ibig ay hindi lang tungkol sa pananatili, kundi tungkol din sa tapang na bumitaw. Kapag wala na